Dito ba yun na siya dahil kahit nagluto ba yun nagbibingka? Ano yung ato pag siya? Puti kayo nagbingka? Hasol man gutong bato oy. Gani. Ay, ano lang madali? Abuhon. Pagaling. Pagaling. Galing. Una, naigalingan sa una, dito na panunod. Smell. Dili na kapoy maglutog bingka oy sa una kapoy kay oy bato ba ya to? Nga dagko pa kay gagi. Apoy, bato ka na. Kanang 8 kilo, hindi mo kuha ang oras. Tinuod oy. Laylay kayo. Latik na day. Latik. Laya oy. Ako pala mayaw-yaw ako. Kaya ko okay mo. Ha? Pero ako na lang ako. Kaya pwede matulog ko kaya lagmay man. Ongot lagi day. Mario,